What's up mga idol? Tara ahon tayo ngayon sa Maliko. Nandito na tayo sa bungad ng ahon sa Nakayanin, hahaha. Alas 3 na kami umahon, bali ang goal natin ay umabot sa campsite bago magdilim. Sheesh! Look at that view. Ayun na nga, naiwan na tayo nung kasama nating bata! Ang ganda talaga magbike dito, di mainit kasi maraming puno. Naabutan na natin. Nagtutulak na pala, hahaha. Siyempre nagtulak na din tayo. Grabe kunat ng ahon dito, banda. Mission failed mga idol. Naabutan na tayo ng dilim, hahaha. Buti na lang may ilaw yung bike natin, walang street light dito pag gabi ang dilim. A few moments later. Sa wakas nakarating din sa campsite, hahaha, alas 7 na. Sinetap na nga namin agad yung tent dito. Medyo maganda daw kasi view dito, banda kita yung pangasinan pag walang fog. Ayun, inihaw na namin yung hotdog na dala namin. Wala kaming kaning dala. Buti na lang mabait yung may-ari ng campsite. Nakalibre kami, hahaha. Pagtapos namin kumain, bumaba na kami sa camping area para matulog na. Bali, ganito pala to pag gabi at pag araw ganito naman, di ba? Ang ganda, shish. Ito naman yung mga picture na napunan namin nung wala ng fog. Madilim kasi yung vids eh. Di naka night mode, haha. Kita sa baba yung city lights. Para ka nang nagbagyo, pero sa Pangasinan lang yan. Day 2. Kinaumagahan, nagkape muna kami dito. Ang sarap gumising pag gantong view ang makikita mo. Ahon ulit tayo, papunta naman sa mismong Maliko viewpoint. Kunwari malakas, hahaha. One eternity later. Ayun, nakarating din ang Maliko viewpoint. Buti na lang malapit lang yung campsite namin dito. Pupunta pa sana kami sa Kiang Diduntog Park kaso ganito yung daan. Kaya bumalik na lang kami, hahaha. Kaya ito na lang pinuntahan namin yung Japanese Shrine. Bali 20 pesos lang pala yung registration fee. Kasama na doon yung falls na pupuntahan din natin maya-maya. Ang tawag pala dito ay Salaksak Pass or the Japanese Shrine kung saan itinayo ang isang monumento bilang parangal sa mga nasawing sundalong Pilipino, Hapon at Amerikano na namatay sa lugar noong World War II. Pagtapos niyan, pumunta na kami sa Hingi Falls na di naman kalayuan sa Salaksak Pass. May unting trail, pero kaya naman. Ayan, kahit parang may yelo yung tubig, ligo pa rin tayo. Grabe ang ginaw, ha. So yun guys, baba na tayo. Nakaka-amaze talaga yung view pag pababa na ng Maliko. See you soon, Maliko!